Good evening everyone. So sa mga nakakita ng mga live natin dyan, so paki-like and share, paki-follow, paki-subscribe sa ating YouTube channel. Good evening everyone. Lakas ng bagyo dito, mga ulan, at napabasa pa ang mga sapin natin dito kasi tumutulo. Tuara. Kasi tumutulo ang kasi guys, so ang atong pag-uusapan po natin ngayon is actually guys, so sana walang magagalit nito ha. So actually guys, so yung mga mahirap talaga guys is yung mga iniisip nila na kapag nakapira sila, tumutulong talaga sila sa kapwa nila mahirap. Pero yung mga mayaman talaga, wala po talagang isip na tumulong sa mga mahirap. Bakit kaya? Bakit kaya guys? Pakisagot naman kung sino po yung nanonood dyan. Bakit kaya guys? Bakit kaya mas iniisip ng mga mahirap na tumulong sa kapwa nila mahirap kaysa sa mga mayayaman na marami naman pera pero walang tinutulungan na mga mahirap? Kasi guys, yung mga mayayaman talaga, ang tinutulungan po nila talaga is yung kapwa nila mayayaman. Imbis mayaman na, tinulungan pa rin nila na lalo talagang yung mayaman. So hindi ko kasi alam guys kung bakit talaga sila ganyan. Imbis na tumulong po sila sa mga kapwa po nila na mga mahirap is lalo po naman talaga na tumutulong sila lalo sa mga kapwa ng mga mayaman. Yan po yung ano natin guys, malaking kalukuhan. Hindi ko na kasi alam malaking kalukuhan talaga guys. Bakit kaya guys? So paki-comment nga paki-comment nga bakit kaya? Bakit kaya? Bakit ang tinulungan nila is kapwa nila mga mayayaman pa rin? Bakit kaya guys? The Bluetooth device is ready to pair. Nagla-live ako dito, wala namang nanonood. Kapag sila nag-live, nanonood ako. Bakit kaya ganyan? Yes, so very unfair yun naman guys. So very unfair talaga kayo. Kapag kayo nagla-live, pupunta ako sa live nyo, tapos mag-comment ako, pero ako magla-live, hindi kayo pupunta sa live ko, tapos bahala kayo sa kinabuhay niyo, kinabuhay. Ay.
Solid sigaretsi kusubwara chigritsi kwancheni sikichi kwani jai. Enti gritsi korbari kitsi kancho ancheni chwa. Wa ya. Matulog ako. Kay wala may utanaw sa akong live karon. Matulog sa ako. Ang daming nanonood ako kanina, mga alas 4. Mga alas 4, ang daming nanonood sa live ko. Ngayong gabi, wala na nanonood. Bakit kaya? Bakit kaya guys? Hindi ko alam eh. So, sige lang. So, bukas ng alas 4. So, try ko mag-live. Di ba? Bakit kaya guys? Kapag mga mayayaman talaga, hirap mo talaga malapitan. Pero, yung mga mahirap, kahit walang wala, malapitan mo talaga sila. Bakit kaya ganun? Actually guys, so sa pinangarap ko guys na kung may pera lang talaga ako, so tutulong talaga ako sa kapwa ko mahirap. Kasi mahirap din ako eh. Kasi ako nga nandito nga ako sa pinagtatrabahuan ko. Dito ako sa bahay ng tapos hirap eh. Kaya nga na nagbablog na rin ako para just in case na may makatulong or tumulong. So anyway, so tatanggapin po naman natin yan kasi alam niyo naman kung may tao lang talaga na gusto talagang tumulong ng isang kapwa tao. So actually, so hindi po talaga yan manghahanap or kasi kung tutulong ka talaga sa kapwa mo mahirap, tutulong ka talaga, di ba? So, yun talaga guys yung mga yung pinapangarap ko na sana kung magkapira lang ako. Kung magkapira lang talaga ako guys, so tutulong talaga ako sa kapwa ko mahirap. Kasi, ang sure guys kasi sa ngayon, kapag meron pa tayo nandito pa tayo, so sana na magtulong din naman tayo sa kapwa natin mahirap. Yung iba talaga dyan is mga mayayaman. Hindi po naman tumutulong sa mga mahirap. Yung mga mayayaman, ang tinutulungan nila, yung kaparehas din nila na mayayaman. Yan po yung imbis na tulungan po nila yung mga mahirap, yung kapwa nila mga mayaman talaga yung tinutulungan nila. Hindi ko kasi alam yan kung bakit talaga ganyan. Hindi ko talaga alam.
Dito lang muna tayo guys. Thank you so much. God bless you.